Morning guys, so it's already 8:20 but kuha na kayo ngit-ngit na karon kay kuha na pa daw ng winter. So -4 right now, but I mean +4 but feels like -2, so below freezing point. And yani na ang panahon diri pag padong nag bayan ng fall o padong nag winter. So matuloy kog office ron. Yeah, office ko for 1 week. So this week, so mag-vlog lang, papakita na ko sa inyo sa akong kabuhatan dito. And I'll talk to you later. Bye. Office na ko but late ko for 10 minutes. Traffic ayaw pa man ang tulay diri good. Okay, so this is my office. A few moments later. So I just did clear my desk. Kaya gubot kayo. Kaya ganahan yung trabaho. Kaya gubot akong desk. And yeah, it's now 10:46 a.m. Huli ko mga 11:30. Ngayon balik ko rin mga 12 or mga 1 or 1:30. So I usually work from home, pero karon nga week is man ko office kay naalam ko importante pang buhatan dire. A few moments later. Okay, so it's 12 and we're going back home for lunch. The wind is so strong, grabe ko kusog ang hangin. Nag-snow ganiha gamay but nawala ra pod kay init pa man ang kuan, but that was like the first snow of this year. So mao ni ang weather sa Canada. So kadong nagtugnaw. This is my daily life. I mean, not really my daily life, but I do this once a week and I'm showing it to you so na may idea. Medyo kusog ng ulan, og nay ice gamay. Wala na ako pasabot na nay ice gamay ang kuan. It's like rain ice. Balayin ako. Kaon ako. Balik ako sa office. Okay, so what do we have here? Giniling. While waiting nga maluto to, tambay sa tadres akong office or kwarto. Ang advice sa inyo ba? Murag tulog na kabukok na ilhan diri nga IT. Nga niyanhi. Tulog or upat nga niyanhi diri Canada. Nya nag-student visa. Nya ilang asawa ilang pagtrabaho. So guys, kung IT mo sa Pilipinas, nya manhi mo Canada. Ako ang advice sa inyo is make sure lang na may mga certificate. Di na mo kinahanglan mo eskwela dere. Ako wala ko nag-eskwela dere. Paganhin ako dere dito na akong trabaho. So kung gusto mo student pathway, inyong wife inyong ipag-eskwela, okay? Kamo makatrabaho naman mo IT job dere. So at the same time, pwede mo mag-double job kay low sad kayo kung babae ng ipagtrabaho, di ba? Para kuan kay syempre student ka, limited imong oras mag-work. So ang babae na hinon mo double job or sa mga kuan. So it's 1 p.m. Man ako gaon, balik ako sa office. It's 1. So it's 1:11 p.m. and I'm back in the office. So back. A few moments later.
Okay, so it's 4:30 and I'm out. So that's it from me. So I'm out. Wala na lang, wala na ikuan. Wala na snow. At ganyan, nag-snow. Okay, so it's 4:42 p.m. Habot na magbalay and wala ko'y buhaton after, so duwaan lang ko or basin bil ko sa garage or magduwa Tekken. But anyways, what na, that's basically it for me. Again guys, if kanang inyong profession is IT mo sa Pilipinas tapos manhimo Canada, di na mo kinahanglan mo eskwela balik pa kay atong ako wa na ko ni eskwela balik diretso na ko naka-work dire. And karon na ako nag-work sa government, but before ko nakasud og government kanang work og private company, sugod ko sa ubos IT support hangtod naabot kog network engineer. But ang importante lang jud is inyong education, syempre sa Pilipinas, bachelor's degree, unya kanang mga certificate pod sa IT like CCNA, Azure, AWS, sa mga certificate basta inline sa inyong gusto sudlan nga mga IT job kay luag kayong IT daghan kayo mga certificates ug unsa. So kung gusto mo server engineering, so kuha mo mga Microsoft na certificate. Kung gusto mong network engineer, adto mo sa mga CCNA mo, Cisco, Fortinet, and uban pa. Og kung manhi mo dire as a student pathway, akong suggestion lang is kung ikaw lalaki ka, IT ka, ayaw nag-eskwela direct balik ka nang diretso nakatrabaho niya. Ang babae na lang mo ipa-eskwela kay loy kayo ang babae magtrabaho niya, ikaw ga-eskwela nga pwede naman tao makatrabaho dayon nga di na ka mag-eskwela balik. And the same time kung kuan pod gusto kong kugihan kay ngani akaron out na ko 4:40 pa and wala ko'y buhaton. So kung gusto ko mangitaglain trabaho part-time, deliver Amazon or unsa ba, magtrabaho fast food, mga ngana, pwede pa kayo taas pa kayong panahon. So pwede mo mag double job or unsa ngita mo mga part-time extra income mo. Talk to you later. Salamat kayo sa pagtanaw. Ang ping tanan. Bye. You lifted me up, you sailed me away. The world keeps on turning, the struggles never end, but take on my